Top 1 most wanted naman sa bayan ng Dasul, Pangasinan, arestado po sa kasong robbery. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report! Naaresto ng mga tauhan ng Dasol Police Station ang itinuturing na top 1 municipal most wanted person sa bayan matapos pagsilbihan ng warrant of arrest noong Mayo at 13 sa Barangay Poblasyon. Ang suspect ay nahaharap sa kasong robbery batay sa warrant of arrest na inilabas ng Regional Trial Court. Inirekomenda naman ng hukuman ng piyansa nagkakahalaga ng 100,000 pesos para sa pansamantalang kalayaan ng akusado. Matapos ang operasyon, agad na dinala ang nadakip sa Dasol Police Station para sa kaukulang dokumentasyon at iba pang legal na proseso. Ayon sa Pangasinan Police Provincial Office, bahagi ang operasyon sa pinaigting na kampanya ng pulisya laban sa mga wanted persons sa lalawigan bilang hakbang upang mapanatili ang kayusan at matiyak ang patas na pagpapatupad ng batas alinsunod sa karapatang pantao. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.